Wow. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ito yung mga memory card ko. Let's put it in. Ayan. Nice. Another one. Ayan. Tingnan nyo naman yung luma kong nilalagyan ng case ko. Mga plastic lang na ganito. So, I decided to buy a memory card case. Lagyan natin sa ilalim. Dito na. Let's throw this away. Ito ng ating bagong memory card case. Close natin. Yan guys, ang ganda.